Dayig sa Department of Transportation ang General Santos City nga 100% nang nakapakonsolidate alang sa PUV Modernization Program sa gobyerno. Aniya ang report ni Justoni Humamil. Aton sa Road Sector Town Hall meeting, dungan sa ika-125th nga anibersaryo sa Department of Transportation, lakip sa gihisgutan ang PUV Modernization Program, kung diin, anaa pa lang sa 76% ang nakapakonsolidate sa tibuok nasod. Busa gidayeg sa Department of Transportation ng General Santos City, nga nanguna sa 100% consolidation sa mga kooperatiba sa nasod. Sa ngayon, sa buong Pilipinas, it's already 76%. No? Mataas na sa mga probinsya, sa Maynila, hindi ganun kataas. No? Pero dito sa Gensan, 100%. No? Kaya gusto nating ipakita nga sa buong Pilipinas yung ginagawa ng mga taga-General Santos. As early as 2017, we were the first LGU to have passed the local public transport route plan in 2017. And the DOTR is also recognizing us for the first LGU na 100% na consolidation ng aming mga transport cooperatives. Sumala sa DOTR, bintaha gayod ang PUV Modernization Program, dili lang sa transportation sector, apan lakip na sa natad sa environment. Walang masyadong emission, lalo na yung electric vehicles, walang carbon emission. So napakaganda para sa ating environment, no? Convenient yung sasakyan and safe and secure yung mga sasakyan na kailangan naman natin talagang ibigay para sa ating mga pasahero. At dito makikita natin lahat ng benepisyo na idudulot ng bagong programa ng gobyerno. Uyon sa ubang kooperatiba sa rehiyon, apan doon na sinabalaka basin kuno og maglisod sila og bayad ilabi pa nga nihitang pasahero sa ubang lugar itandi sa syudad. Sama na lang ni mga kooperatiba gikan sa Sultan Kudarat Province. Ang problema, mahihirapan siguro kaming magbayad dahil mahal ang presyo ng isang unit. Dahil po ang problema namin doon sa amin talaga sa Sultan Kudarat, ang kalaban po namin, may mga kakompetensya kami, hindi naman four wheels, kundi mga tricycles. Kaya sa amin, mahina pa yung mga passenger. Hindi gaya ng organized city na marami talaga. Ngayon, kung magkuha kami, mapilitan kami, tapos baka mabaon kami sa utang. Ito sa amin na pwede kami makakuha, pero hindi sabihin na marami. Mga kaunti lang. Hinoon gilugwayan kutob September 30 ang deadline sa consolidation. Ang mangyayari, ipagpapatuloy na natin yung implementasyon ng PUV Modernization Program. No? Yung mga hindi nag-consolidate, hindi na marirenew yung kanilang franchises. No? And hindi na sila pwedeng lumabas. No? Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.